What's up mga tugang? Samahan niyo ako ngayon sa pag-pick up ng aking delivery ng Ninja Van. May deliver tayo mga tugang. So, kung ano man yon ay unbox natin yan. Mga tugang, ang haba pa ng lakarin ko. Bago pa kami mag-meet up ni Kuyang delivery boy. Ayan. Ito, ang aking daanan. Ayan mga tugang, salubong na kami. Talaga naman. Maoran pa. Pabutang po sa naidi. Halo na po ako di kanina naman. Sige ba? Dito, dyan na ulan. Ayan. Na natin. So, ayan mga tugang, nandito na. Nabot na tayo ng ulan. Kailangan na pala talaga ngayon ng ID. So, makikisilong tayo. Nandito tayo. Makikisilong tayo kay JL. Kasi sila yung malapit dito tayo. Woo! Ulan pa more! Ayan o. Nanganguha ng kalamansi. Ayan ang tugang. Wow! May bebenta na naman si JL na kalamansi. Talagang say hi. Nag-harvest ka? Ayan mga tugang, nandito tayo kay JL. Tutulungan muna natin siya magbuhat ng kanyang hagdanan at mamimita siya ng kalamansi. So tara, samahan natin siya. Ayan, hirapan kami mga tugang kasi ang bigat. So ayun, nangangakit na siya. Tingnan niyo mga tugang. Ayan na, umakit na po siya. Mimitas ng kalamansi. Dami pa pala oh. Dami pang bunga. Siya mga tugang kasi nagtitinda ulit siya bukas. Kasi hahanapin na naman siya ng mga suki niya. Mga tugang katatapos ng umulan. Kaya yun. Kukunti pa kasi napipitas niya. Kaya kailangan niyang umpisa na agad. Kahit katatapos lang ng ulan. Para makarami. So paano? Alis na ako. Bye-bye na. Bye-bye. Kawai. Ayun o. Ayan mga tugang, uwi na tayo. Kasi may naiwanan tayo dun sa basa. Ayan mga tugang, nandito na tayo sa bahay. Nakauwi na tayo finally. And nakulong tayo ng konting oras doon kina GL kasi bumanat yung ulan. So, i-unbox na natin sa mga tugang. So, start na natin. So, ayan mga tugang, i-unbox na natin. Kailangan natin ng contain. Itong cut na natin dito. Hindi natin sirain mga tugang kasi pwede pang pakinabangan yung plastic. So, ayan, naka-bubble wrap naman siya.
Kaya tingnan natin kung talagang magpa-function. And ito nga pala ang hindi pa pala. Oh, tripod support. So makikita mga tugang, hindi maayos yung pagkalagay. Oh no! Kaya na mismo makakapagsabi, ay, ito daw ang kanyang support. Na-adjust siya. Na-adjust siya mga tugang. So, yung quality niya mga tugang is based lang dun sa price niya. Is, ano to? 300 plus. Yun. Simple, sama lang sa price niya. So, proceed tayo sa iba. Ito ang stand niya mga tugang. So, proceed tayo. Ito tayo sa tawag nilang remote ba to? Hindi ko masyadong gamay ito mga tugang. Ano nga pala ito? Ring light pala, oh. Remote. May ilaw. Yan, remote. Nagpa-function siya. Kaya lang, na-disappoint talaga ako kasi gutay-gutay ng karton bago dumating dito. Kaka-disappoint. Ito mga tugang ang pang lagay ng cellphone. Okay naman siya na babatak naman, medyo may katigasan nga lang. And gutay-gutay din mga tugang. Grabe. Ay, nako. So, ito ang kanyang, ano pa ito? Galing natin. Hindi ko kabisado ito. First time ko lang kasi na mag-order nito. Ito yung dinadugtong dito para adyasan. So, mamaya assemble natin mga tugang. Try natin yung assemble. Ang lit-lit lang pala. Ang lit-lit lang talaga yun. So, testingin natin mga tugang. Kaya ako nga pala ito in order mga tugang. Kasi wala akong kuryente dito. Natuwa lang ako. Wala kasi ditong kuryente tapos may power bank naman ako. So, pwede natin siyang gamitin sa power bank. Ito yung sinasaksak. Kailangan ko talaga nito eh. Kasi pag nagsushoot ako ng gabi, ang ginagamit ko ay emergency light. Kunin lang natin agad mga tugang. So, ito yung power bank natin. Seromos. Try natin kung hopefully gumana siya. And, paano? Ilaw. Uy. Uy! Yan mga tugang, see? Gumana siya. Maganda naman. Okay? Sapat na sa akin to. Nanagana siya. Kasi yun talagang kailangan ko dito. Yun. May adyasan. Oh. Yun. May ibang kulay. Pwede palang random. Yan. Ito. Pwedeng pahinain. Yun. Yan. Ito na ang pinakamahina mga tugang. Kung patataisin natin, ganito naman. 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9. Pabalik-balik lang yata. Niluluko tayo nito. Joke. Ito pala yan. Ito pa pataas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yun. Sagad na ang 10 mga tugang. Pero kung gusto naman natin siyang instant na maliwanag agad, patayin muna natin. Tapos bubuhayin na lang natin siya dito sa unang button. Yun ang pinakamalakas niya. Kung i-reduce naman natin, pindutin lang natin yung negative sign. Yan. Kung random naman, yung hahanapin natin yung gusto lang natin. Yun. Ganyan, dito lang sa middle. Third button. Tapos mga tugang, kalimutan ko. Ang use pala nitong remote natin is pwede siyang sa iOS. Pwede siya sa mga iPhone. Saka pwede rin siya sa Android. Iko-connect lang natin to mga tugang. Just open the on and off button. Tapos may makikita tayong light. So, ibig sabihin yan, open siya para makakonect sa cellphone. I-open natin ang Bluetooth ng ating cellphone. Tapos yun, pwede na natin siyang gamitin to. Diba, mag-picture tayo, pipindutin lang natin siya. Diba, medyo may distance or ano. Maraming gamit. So, yan ang advantage din nito. So, yun. Maganda siya. Worth it kahit medyo sira-sira yung karton niya. Ang importante gumagana siya. So, maraming salamat sa seller. And keep it up. God bless po sa inyo. Bye-bye. Hey, what's up mga tugang? Nandito naman tayo upang may i-unbox tayo. Bago po tayo mag-start, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na po kayo and hit the notification bell para updated po kayo sa mga bago ko pang video na darating. So ayan, i-unbox po muna natin to. Ano nga meron dito kay Bigger. Kaya nga pala ako nag-add ng power bank kasi sabi 30,000 daw siya, 30,000 mAh. Yung pala isang cellphone lang, lobat na. So yan, naguyo tayo. Pero okay lang yun. Open na natin siya mga tugang para magamit na din natin kasi lagi akong lobat. Nahihirapan akong isa lang talagang gumagana sa akin, yung aking Romos, which is yung Romos is yun, original yun. So yan. Uy, eto mga tugang, ang laman niya. At saka eto, naka bubble wrap naman siya, maganda. Wow, okay ah. Ito nagustuhan ko sa kanya mga tugang, may card ka pa. So, nakasealed siya talaga. So, okay. Kasi yung mga na-unbox ko talaga na iba is na may gutay-gutay na. Yun. Okay siya, magaan lang. Ayun. Thank you for choosing Bigger. Ano kaya ang tamang pronunciation nito? So, yan, mga tugang. Try natin open. Maliit siya. Tapos magaan. So, i-open natin. Yan mga tugang, nasa box. Naka may sticker. Tapos nandito yung mga specification, manufacturing. So, gawa siya sa China. Assembled from China. May 12 months warranty pa pala ito mga tugang. Talagay. Tapos ito naman sa front niya. So, nakasealed mga tugang. Talagang okay. Tapos dito sa kabila, ganun din, nakasealed din siya. So, i-open natin mga tugang para makita natin kung
Saan? Ayun. Maliit lang siya. Ang ganda. Yan ang nagustuhan ko dito. Maliit lang talaga siya. Tapos may manual pa. May warranty card pa. Dito lang pipilap yung mga pangalan. Ang cute oh. Ayun. Ganito lang siya mga tugang kaliit. Ang cute naman. Kaya pag nagtaka ko, sabi ko parang ang liit. Nasanay ako sa rumos na malaki. So, yan. Yan mga tugang. Tingnan natin kung ilaw. Oh, 100% siya oh. Tama nga yung nakalagay sa review. Na pag dumating sa itong unit na to, may 100% na siyang charge. Yan ang nagustuhan ko pa dito. Nakadetalye yung kung ilang percent pa meron siya. O yan. Yan mga tugang ko kitang kita. 100% pa siya. So, seller, thumbs up ako sa'yo. And, wala akong masabi. Pero ang performance niya hindi ko pa alam. Pero, try natin. So, yan ang nasa likod po. May 20,000 mAh. May model BP 2016. Micro input. 5 volts. Tapos 20A type C input. So ayan. Hopefully magtagal siya sa mga tugang. Kasi ina-expect ko siya na katulad din siya ni kasi nga 20 mAh din siya. So kasi nagagamit ko yung si Rumos ng yung 20,000 mAh ko. Nagagamit ko siya ng mga 4 times na full bar.